Lahat kayo sabi niyo. Happy fun ito. Yan, may interviewin kami ngayon. Tatanong namin sa kanya kung meron ba talagang ghost. Kaya, pwede pong magtanong, is there God? Paano niyo po nasabi na meron pong Diyos? Wala tayo dito kung wala. Pero kay mismo sa sarili niyo, naniniwala po kayo. Nakita niyo na po siya. Pero naniniwala po kayo na sa kanya kayo nanggaling. Okay po. Sige, thank you. Thank you. Is there a God? Of course, yes. Is there a God? Tagalog lang kasi, hindi. Opo, Tagalog. Kuya May, naniniwala ka ba kayo? Like, yes or no lang? Is there a God? Yes. Ma'am, naniniwala po ba kayo na may Diyos po? Siyempre, Paano po nasabi na may totoong Diyos? mabubuhay ba tayo kung wala ang Diyos? Nakita niyo na po ba siya? Ay hindi natin nakita maski hindi nakakakita niya. Pero naniniwala ko Siyempre, okay. Maniniwala. Sige po, sige po. Naniniwala ka ba na may Diyos? Oo. Paano mo naman nasabi? Kasi naman wala naman siguro lahat tayo dito kung walang Diyos. Tsaka hindi mabubuo kung anong meron tayo ngayon. Kasi, di ba, pinaniniwalaan nga halos lahat ng buong porsyento ng populasyon ng buong mundo ay naniniwala na may Diyos. O sila yung mga theists. Di ba? 96% ng population ng mundo ay naniniwalang may Diyos, may mga Diyos na sinasamba nila. At hanggang sa kasalukuyan, hindi pa rin napapatunayan kung wala nga bang Diyos. Pero nakita mo na siya? Ha? Nakita mo na yung Diyos? Hindi pa. Naniniwala ka na may langit? Oo. Nakapunta ka na doon? Hindi pa. Hindi pa? Okay. Pero I believe in that. Okay, salamat. Naniniwala po ba kayo na may Diyos po? Siyempre naman, Jesus Christ. Nakita niyo na po ba siya? Ay, hindi pa, pero parang minsan nararamdaman mo. Pag matawag ka sa kanya, minsan. Naniniwala po kayo may langit? Oo, meron lang. Nakapunta na po kayo doon? Oh, hindi. Sige po, sige po. Salamat po. Do you believe that there is God? Yes. Yes. How did you say that? What's your basis on that? I don't believe a world this beautiful could have been created by itself. So there must have been a God to make it. Have you seen God before? No? How about you, Miss? Do you believe that there is God? Yeah, I believe the same thing that my friend believes. Yeah. Do you believe that there is heaven? Yeah. Have you been there before? Not No. yet, no. Okay. You believe that there is God, therefore. Yeah. Yeah. Okay. Thank you. Sa paggawa namin ng video na Is There God, mahirap din, pero ayos lang. Yung mga iba interview namin, mga ayaw nila, gano'n, parang tatakbuhan kami, pero okay lang, naging maayos naman yung interview namin. Yun sa mga na-interview naman namin, maraming talaga naniniwala sa Diyos, saka maraming naniniwala na may langit. Yun nga, yung meron pa nga mga tao na akala nila kung ano gagawin namin, kubait namin in-interview, kaya naniwala yung agad. Yung iba natatakot na sa langit, tapos siyempre, Actually, yung paggawa ng video na to, first, naging challenging sa amin. Kasi, aaminin ko na believer kami ni God. Kaya parang ang hirap para sa amin na makatanggap kami ng reaksyon na parang hindi sila naniniwala kay God. Although na yun yung kailangan makita sa video, na parang makita namin both sides ng mga naniniwala at hindi naniniwala. Kaya, pero okay naman. So far, so good. Pakita naman yung video. Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye.